Hi guys! Welcome back to my channel! And this afternoon, pupunta kami sa bagong kainan dito sa Bagong Dan, Liloan. At Unli Siomai po siya. Tagalog na kita nun day. Pagpunan subtitle sa video. Yes, kapoy. Hello, kasama ko aking mga kasamahan sa trabaho. Yes, I'm RJ. Follow him on Twitter. Follow me on... Hi, Maymay. Yeah. Subscribe to my channel. Hi, Nong Malong. Hi. So, pupunta kami ngayon doon para kumain ng siomai. Galing lang kaming trabaho. Kaya't, ibigay mo na ang aming Christmas bonus. Kaya't ibigay mo na. Yes, guys. So, namo na to siya. So, hintayin nyo lang kami dadating doon. Bye. Bye. So, nandito na kami sa aming paroroonan. Sa Hoteas Food House and Unli Siomai. Yes, hello, Ma'am Shi. Hi, Ma'am Shi. Oh, busy pa kayo si Ma'am Shi. So, ito na pa yung kakainin namin. Si Jura po ito. Ma'am Shi, ito yung nag-introduce sa amin dito. Yes. Tapos kakain kami ng Unli Siomai. Handa ko na ba ito? Handang-handa na. Sige. Pakita namin ang lugar. Alibe. Okay guys, tapos na kami kumain. At ready na kaming matulog. Pwede namang busog ka. Ito ba yung kinain? Ay, Tagalog pala. Hala. Busog kami. Nami baby boy. Yan yung boyfriend. Boyfriend namin dalawa. Dax yan. Dax yan. Mahal sila ng bankruptcy kasi grabe kami makakain. Naubos kami lahat ng siomai nila. At dahil dyan, Sa Tagalog sa sigaw. Ha? Sa Tagalog sa sigaw.
Pinapawisan na siya ng maraming singot. Pinapawisan siya ng grabe dahil sa siomai. Tsaka sa sauce na sobrang anghang. Diba? So kung gusto nyo pong lagyan pa lumaban ng ng kalamansi. Ang sarap! So once again, this is Hotea's Food House and Anli Siomai, located here at Bagongdan, Yatin, Liloan. Live, love, Liloan. Liloan South ha, hindi sa North. May, di ba may Liloan North? Yes, your Anli Siomai, Anli rice is for 99 pesos. So siomai okay. So currently nag-add with me of ngoyo, which May is siomai ka na, may 3 balot ka for pa. 20 pesos. May siomai ka na, may balot ka pa. To Love You More by Sarah Geronimo. Ano po nun? Ika Ma'am Shi, sa'yo masulti ni Ma'am Shi. Masarap. Masarap. Ika B. Ang sarap. Lami siya no, sarap niya. Char. Siya palang masarap. Sarap. Ay, sarap, diba? Masarap ba marapda ka? Ipakita sa dong place. Lagi pa.